kalkal pipe natin mga paps mga boss na kabit ko na. So, tayo natin. So, yun. Salamat sa panonood mga paps mga boss. Huwag kalimutang mag-subscribe o i-like ang video. Kung nais nyo pang makapanood ng bagong vlog o tutorial ko, pinutin nyo lang ang notification bell para ma-notify kayo sa susunod ng mga vlog ko mga boss. Yan lang mga boss. Maraming salamat. God bless.